So, Daddy, nagbabubbles na naman siya. Ano yan? Siya talaga yung bukod tanging plant na That's only in Mayana that na may place? ganito. Oo. Hello, good morning. Welcome to Simpleng Hardin. Today, ayusin ko yung mga Mayana ko na napabayaan ko kasi lately. Ayan. Dahil ang dami kong ginawa. Leggy na Dami akong sila. maalis. Leggy na sila. No? Oo, naging leggy na sila. So, Ba't ka umaalis? Ano, Nagpa-plant tour? Hindi. May plant tour. Hindi naman plant tour. Kasi diba, yung best time puntang Batangas. So, nga si Kaso. Plant tour na rin yun. At may pinuntahan na rin ibang garden. Yung garden ko ito. Marami Di, tsaka pa. nung ano nga, yung naghangin-hangin dito, ito ang naging epekto sa kanya. So, hindi rin ako makapag cuttings nung nakaraan dahil nga na ano din sila dahil malamig. Hindi ko alam, hindi magandang epekto sa kanila ng hangin at lamig dito. Ayan, ang nangyari. So, kailangan ko na itong i-cut. Ngayon ito lang. Kailangan Kasi siyang tumatanda na yung ano niya. mature na. Oo. Parang gulay na magulang. So, kumangit sila. So, kailangan ko silang iligtas. Kailangan kong ayusin. Yung iba ko, okay naman. Yan. So, nadami pa ako doon. Doon, sa likod. Sa likod. Yan. Kasi tsaka walang ganong araw dati. Yan. Kailangan silang i-ayos. So ito, what are you going to do with these 3 Mayana? Ilalagay ko sa New pots. Okay. Oo, kasi mag-ano ako ng panibago dahil nasira nga yung iba kong Mayana. So, kailangan ko mag-ano ng panibagong papaso. Para sa paso ko, maganda na siya uli. Ito, kinat ko lang siya doon. Yan. Para magkaroon ako ng bagong Plant. plant. Mayana. Kasi nga, ganito nangyari sa kanila. May mga ganito ako na propagate na. So, iaayos ko lang din. Kasi nga, pero sandali lang to, gaganda din. Yan. Sandali lang yan. Konting cut lang. Is mga 1 week, nakakabawi na uli sila. So how many cuttings do you have that are ready to go on sale? None yet? I-check ko pa kung okay na sila. Ayoko kasi magbigay ng cuttings ang gaganyan ng kaliit. Oo nga, they might die. Oo, syempre kailangan ko palakihin muna. Syempre ang liliit pa nila. So kailangan muna, tsaka kailangan talaga. Ayoko ng cuttings kung tutusin. Gusto ko may ugat siya. Yeah, may agad. Oo, kasi baka mamatay. So that's the same thing that Aling Shaleni is saying because she's already selling online. Oo, ayoko ng ganito lang. Walang ugat. Kasi medyo risky yung mamaya pagdating sa kanila. Ganta, ako masisisi dahil sabihin nila, ba't hindi mo hindi maayos yung pagkakaano ko, ganyan. Ano masasabi? Right. And there's a helicopter intermission. Helicopter intermission. Kung may ugat siya, medyo may mas malaking percent na buhay siya pagka-insane. Yes. Kesa sa lanta. And by the way, guys, we're also looking for new varieties of Coleus plants. Yes. Naghahanap ako. And once we have them, once we propagated them, we'll be letting you know. Kasi yung iba namin napupuntahan, meron na ako. So, naghahanap ako nyo talagang wala ako. Tapos, ayan, propagate, para magkaroon din kayo. Kala ko meron kayo. Pero maganda to. Maganda yan. Yan ba yung burgundy? Hindi alam ko ano yan. Ito yung Yes. At saka, ang gusto ko ay, bukod sa Mayana, kukulik ako ng crotons.
crotons. Kasi parang yung crotons din, colorful din siya. And, Makulay din. yeah, and begonias. Begonia, ayan. Kaya But yung you don't begonia have too many medyo- begonias yet. Medyo pricey si begonia. 1.5, Oo, 2, yung mga ganon. Kaya medyo, 2K. hindi kagaya ni Mayana, 50 pesos. Minsan 3 for 100, meron ka na. Begonias are strange plants but they're colorful. Maganda din siya, kaya lang pricey. May halmahalers. Yes, you can count your begonias with the fingers of your hands. Mahalers. Ang begonia ko is 4. 4 pa lang. See, that's just one hand. Kulang pa ng isa para maging 5. Oo. Yung rare na begonia, kasi yung mga ganun begonia, hindi naman na siya. Hindi naman rare. Yung ganun. The begonias we have aren't really rare. 3 pa lang yung medyo, kakaiba. So, maghahanap ako ng, begonia. Siguro sa ibang lugar, medyo panay siguro ganyan. Baka murang begonia na mga ganun. Kasi dito talaga sa Manila na, grabe na ang presyo. Oo. Hindi na kaya ng VAD. Pero this botanical garden have some rare begonias. Hindi masyado na ngayon eh. Diba yung mga plants niya eh. People have been asking about botanical garden and her Depende naman daw 3 kasi for sa 100 Mayanas, but those are Mayanas, not begonias. Oo, ayan. Tapos, ito ay, mas mura. Puntahan niyo si Botanical. Yes, and if you're asking about the location, go check out the video description and the pinned comment. Busy ko lang to. Balikan ko kayo. Ang dami ko iayos. Ngayon lang ako nagka-time. Ayan po. Yan. Kinuha naman pa talaga si Mother. Pinarol yan eh. Ida Daspan. Nagtago na nga siya sa'yo. Kinuha mo pa rin siya. Oo nga, nakita mo pa rin ako. What's the proper way of cutting the top of a Mayana plant? I heard that this is the area that's the best part, avoiding these small leaves. But why did you cut below those small leaves? Kasi may bago o yan din. Just as long as there are small leaves at the bottom, below the cut, Ganun it's yan. okay. Ito, may tutubo din. Okay. Ito ko lang din siya. Buwang-buwang na. See, here in the Philippines, that's how road hawkers sell their wares or services. They have their own style of announcing their presence. Kasi kagaya to nang ginawa ko dun sa isa. Ayun, nabuhay na siya. Yeah. Ayan. Tusok-tusok lang. Tapos yung pwede pa rin naman. Kasi matumitigas na sila, oh. Tumatanda. So what are you going to do if that becomes too mature? Kasi pag... They die? Oo. Correct. Correct. Ayan, oh. Tandaan siya. Tumitigas na siya. So, gawin natin. Ayan, oh. Mag-aano siya. Tumatandaan siya. Pero mabubuhay pa rin ito. Ito pa naman, itong ano na to, variety na to. Paano talaga siya? Pag, Straight. oo, Yung growth. straight talaga yung growth niya. Kahit na i-pinch mo siya, doon pa rin ang bagsak niya. Pwede ko siyang
dalawahin. Pero ito matanda na to. So, end ko na siya dito. And wala. So that you will be discarding that stem. Super tigas na siya eh. If it's already too mature, you can discard it. But if you stick it into the ground, it will grow into a new plant. Siguro. Maybe. Pero, You're not sure. ayan. Ilang araw lang ito meron. Okay na siya. Ayun, tanda na na eh. Ayan natin siya. Narinig din, lumalagutok na siya. Snap. Oo, lumalagutok na talaga siya. Ayan. Ang Mayana kasi napakadali namang mas sa cut lang, tapos tusok, effect na yun. Cut, tusok, effect. Oo, effect na siya, buhay na siya. CCTE. Cut, tusok, effect. Basta basta pagka ganito nyo, huwag nyo munang papaarawan ng mga So guys, At least once you 1 week. stick a new cutting into the soil, don't expose it in direct sunlight. Oo, mga kahit 1 week, yan, para sure na sure. 1 week. 1 week. Kasi, ito din, tutusok ko lang din. Dadahon to eh. Ayan. Magdadahon naman yan. Yan. Effect na siya. Ano pa ba ako? Ito pala. Para, pag-uugatin ko na lang sila. Pwede ka naman kumuha dyan. Kasi nga, gusto ko tong lumago. Ito yung gagawin ko mga gagamitin ko. So, daddy, hindi. Nagbabubbles na naman siya. Again? Siya talaga yung bukod tanging plant na That's only in Mayana that na may place? ganito. Oo. Ba't kaya? Well, no one commented about that. So, Ayun. May What is that? yung It's mga an insect, aphid. Yan, Oh, so yan yung umaano sa Mayana ko. Ayan. mystery solved. We've solved the mystery. Ayun siya. O kaya nagkakaroon Oh, problem yung Gosh, Mayana you should ko. have- it's gonna So, yung sinabi ni Certified PromD, certified PromD. oo, na ginamit niya sa mga ganito niya, bibili There's ako. another one. Oo, bibili ako online. So, ibig sabihin, kaya nagkakabutas-butas ang Mayana ko dahil marami silang ganito. Aphids. Anong sabi niya? 7 daw. 7 ba yan? Oo, tama. Correct niyo ako. Kung Brand. tama. Oo, yun daw ang may nagsabi daw sa kanya na yun ang i-spray. So, certified PromD, if you're watching this, Ayan o. Ayan o. Ayan o. oo nga, no? Siya yun. Sabay pa tayo. Siya yun. Kaya laging may kala natin dura. Oo. Sino naman ang dudura sa halaman? Grabe naman. Gross. Ayan. Wow. That's the aphid. So maraming ganyan. Kailangan ko i-check mga Mayana ko isa-isa. Yeah, so, Ayun, may mga babies. babies, Ayun ang dami. Oo nga. So kailangan kong bumili nun. Punta tayo sa Taytay, baka meron. So, we need to buy some, what's that called? 7 daw. Save 7? Oo. 7? 7. 7. Oh, ayun ang dami. So, certified PromD, again, if you're watching this, let us know what to do or what Spray lang product daw to niya buy eh. to keep these aphids Ayan ang at dami. bay. So, we've solved the mystery of the bubbling. Saka kaya naging ganito yung Liquid. ko, Mayana ko. So, aphids. Oo. It's aphids. Kaya sila nagganto. Ang dami nito oh. Oo nga, no? So, kailangan as soon as possible makabili ako na bago pa niya masira lahat. Tama ba? May mas effective ba na pantanggal ng mga ganito? Comment nyo naman. Oo, comment nyo naman, sina
Roots and Hues and si Melody's garden. Ang dami nila. Alam ko marami kayong mga Mayanas. Si Si Inday lang. So let us know. kaya ano ko lang narinig yun, kay certified yung 7. So, si-search ko nga siya. Hindi ko alam na talagang marami. Kaya nagkakaroon ng... Ay. Sana makasurvive to kahit madami siya. So, kailangan natin mamaya, daddy, paglabas. Punta tayo dun sa Taytay. Baka sakali. Oh! Talagang Sakali. meron dun. Oh, yan oh! Oo nga, ang dami nila oh. Sandali, focus ko nga. Ayun oh. Pinagpipiestahan nila yung aking ano. Ang fiesta ng mga Aphids. Ang dami. Ayan oh. Kaya nila. Ayan, tumasik na. Kaya nila kaya naging ganito siya. Oo nga. So marami sila. Kailangan ko nang mag-spray ng... Mystery solved. Oo. Kaya lang, we still have a problem. Kailangan ko silang makabili nun. Sige. Kasi kung hindi, damay-damay na. Damay-damay na sa mga ano ko. Oh, kaya Oo nga. pala. Damay-damay na. Kaya nawala yung pagkain ng Mayana ko. So, ang dami pa namang Mayana dito. Ayun, parang naging ganyan sila lahat. So, yun pa ng problem nila. Gagawin ko, magbababay na ba ako? Babalik ako para check ulit tong check na rin tong aking ginawa. Kung makakasurvive ba tong Mayana ko na to. Itong mga to. Siguro, check ko pa sila isa-isa. Kung pare-pareho silang problem hanggang doon sa mga yun. Ayan. Thank you for watching.